The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba Just ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate, at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, magtiyuin mula sa Viga, Catanduanes. Inirereklamo matapos itong mang-trip ng isang lalaki at pukpukin nila nito ng bato sa isang sayawan. Ang panawagan ng nagrereklamo, panoorin po natin ito. Ako po si Dominador Gonzales Montiveros, naghahagad ng tabang sa Ako Bicol, tabang oro mismo na mapanagot yung mga nag-ibon yan sa ako ng pampupok nila sa ako ng bato. Magbayad sila, paborong nila ako. Kami man akong kasara sa kila, akong dinibong atraso sa kila para gibuhon nila sa ako to. Ano ako makatarbaho nito, paano na ako makahanap ng pagkaon ko. Gahagad ako sabi ng tabang na mapanagot tong mga nag-ibo sa ako ng nakili ko, gagad ako yung siya. Ayan, makakausap natin ang nagrereklamo na si Dominador Montiveros. Magandang hapon sa iyo, Dominador. Gandang hapon po. Opo. Kamusta ka na, Tatay Dominador, ngayon? Urog. Opo, masakit pa ang ulo mo, sir. Nalipot ako. Opo. Tatay, maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano ito nangyari, itong pinukpuka nitong magtiwin? Paghari ko sa tabi ng plaza, talagang pagod man ako kamay hinakbayan ako ng pamangkin niya. Opo. Pagkakot doon sa ganing ning truck, butan, saka ako tinira. Opo. Pero before po ito mangyari, saan po kayo galing muna, sir? Ano yung ginawa nyo? Plaza, Ayan, medyo mahina po ang signal natin kay Tatay. Ayusin muna natin mga ka-aksyon para malinawan po tayo sa pangyayari regarding po dito sa inireklamo ni Tatay Dominador na pinagtulungan siya na saktan dahil sa hindi pagkakaunawan dyan sa isang sayawan sa Viga, Catanduanes. Ayan, tinatry po natin na tawagan muli para naman ay maliwanagan po tayo. Yan si Tatay Dominador dyan sa Viga, Catanduanes. Yan, tinatry po natin, Ayan. Sige. Makikita nyo si Tatay, meron pa sinabi kanina na sumasakit daw yung ulo. Posibleng
kwen pa ito, epekto pa ito ng pagkakapukpok sa kanya ng bato nitong dalawang nasa likod ng pamumukpok sa kanya. At ngayon ay lumapit si Tatay Dominador sa atin para ireklamo at matulungan siya na masampahan ng kaukulan na reklamo laban dito sa dalawang gumawa sa kanya at makamit ang kanyang hustisya. Ayan, tinatry po natin muli na matawagan si Tatay Dominador. Ayan na. Okay, Tatay Dominador. Ano po? O yan. Sige. Tatay, ulitin ko lang, maaari nyo bang maikwento sa amin hanggang saan po kayo galing muna? Hanggang sa umantong na pukpukin kayo nitong dalawang suspect? Gasayaw tabi ako sa sa loob ng plaza. So, nagsasayaw ka sa loob ng plaza. Gasayaw po ako. Opo. Anong barangay po ito, sir? Bigunya. Bigonya. Ikaw, sir, Opo. taga saan po kayo? Taga Magsaysay po. Magkalapit lang itong barangay, sir. Opo. Opo. So, paano muna ikaw nakapunta dun sa plaza? Ako po, nakisakay ako sa pinsang ko. Opo. So, may kasama kayo? May kasama po kayo? Yung pinsang ko pong galing Maynila, na mayroon auto, kumbaga Opo. nakisakay ako ron. Opo, nakisakay ka? Oo. Tapos Opo. bumaba ako sa may plaza, pumasok, hanggat may nakita akong kaibigan ko, Opo. inaya akong mag-inom. Opo. Sa loob ng plaza? Opo. Opo, sige. Di, pagkatapos ko mag-inom, nagsayaw ako mag-isa. Opo, pagkatapos yung uminom ay sumayaw ka ng mag-isa? Opo. Tapos, siyempre, may nakaramdam akong iihi. Opo, nakaramdam ka ng... Yung Oo. nakapagtingin po. Opo, At tapos pumunta ako sa labas. opo. Tapos pagpunta ko sa labas, may sumabay sa akin, inakbayan ako. Opo. Pagdating po sa labas, doon sa may likod ng truck, may biglang humampas sa akin ng malakas. Nawalan ako ng malay. Hindi ko na alam kung anong nangyari nga sa akin. Opo. Yun na po. Opo, Tapos mga ilan po itong gumawa sa inyo, tatay? isa lang po yung gumawa sa akin. Opo. Kasama yung pamangkin na nagmakbay sa akin. Yung pamangkin niya po, yung umakbay sa inyo at yung tiyuhin niya, yung pumukpok po ng bato sa ulo nyo. Opo. Opo. Sa pagkakalam nyo, sir, ano yung naging dahilan nila? Bakit ka sinaktan nitong dalawa? Wala akong maisip na dahilan. Kasi wala naman akong atraso sa kanila eh. Sa madaling sabi ay sinundan ka lang nito nung umihi ka sa labas. Opo. Tapos nabigla ka na lang nang pukpukin ka nito. Oo. Mga ilang pukpuk po ito? Ang pagkakaalam ko, isa lang kasi nawalan ako ng malay eh. Malakas ang pagkahampas sa akin eh. Opo. Tatay, maaari nyo bang maibaba yung kamay nyo para makita namin yung... Yan. Okay na yan, tay. Sige. Sige po. Opo. Tapos, isang pagkakaalala nyo ay isang pukpuk lang po ito na natamo nyo. Opo. Pero before po itong mangyari, tatay, ikaw po ba ay nakainom na before ka pumunta dun sa plaza? Opo. So inaamin mo, tatay, na nasa impluensya ka po ng alak before ka pumunta sa plaza at may nakita ka pong kaibigan at niyaya ka muling uminom. Opo. Pero sa pagkakalam mo, tatay, hindi ka naman lasing. Nakainom lang po. So hindi ka, alam mo pa yung ginagawa mo, tatay. Ano naman po? So sa pagkaka-estimate mo, tatay, gaano po ito kalakas yung pagkakampas po sa mukha nyo? Napakalakas po, sir. Kasi
isang palo sa akin eh, bagsak agad ako. Opo. Nung, Nawalan ng opo. bagay. Nung bumagsak ka na, tatay, ano po yung ginawa nyo? May tumulong po ba sa inyo? Meron po. Tapos anong ginawa nyo po, tatay? Kayo ba ay Ayun, Opo. ayun nga po. Eh, bali 3 kagawad ang tumulong sa akin. Opo. Eh, ginising nila ako. Kasi wala pa akong malay eh. Opo. Kumbaga, Ginising nila ako. nung napukpukan nitong bato ay nawalan ka ng malay. Opo. Nang nagising ka na, tatay, saan ka na po? Nasa ospital ka na po ba? Hindi, sinakay ako sa chariot. Opo. Nakahinati ako sa hospital. So, nung nadun ka na sa ospital, na nalaman mo na meron ka na palang malalang tama dyan sa ulo mo, tatay. Opo. Pero itong dalawang gumawa sa'yo, ay kilala mo po ba ito, tatay, Dominador? Kilala po. Pero hindi naman kayo, wala naman kayong sama ng loob. Wala naman po. Bakit kaya, pero ngayon, tinry niyo po bang kausapin sila kung bakit nila nagawa yon? Pwede naman po. So, ibig sabihin, tatay, hindi mo pa nakakausap po itong dalawa. Hindi pa nga po. Po, sino po itong gumawa sa inyo, tatay? Bini. Ano po? Kardinal. Opo, anong apelyido po ito? Magkakaano-ano po itong dalawa? Mag-join. Magtiyuhin. Opo. Sa pagkakalala mo, tatay, nandun ba sila sa plaza? Sila ba yung nakikipag-inuman din? Hindi ko nga rin mapansin yung yung bata, yung pamangkin. Ang alam ko, nagsasayaw. Opo, Tapos nakita na akong palabas ako, sumabay. opo. Ayan ako. Pero hindi ko nakita yung tito niya na nakaabang na pala doon sa labas. Opo. Pero sa pagkakatanda mo, tatay, na sinasabi mong nakainom ka lang, may naalala ka bang meron kang nagawang masama kung kaya't ganun na lamang yung galit ng magtiyuhin sa'yo? Wala naman po. So, sinasabi mo, hindi ka naman naging pasaway dun sa sayawan, tatay. Eh hindi nga po ako, hindi naman po ako nagpapasaway kasi mag-isa nga lang akong nagsasayaw eh. So, nung nasa sayawan ka na, solo ka lang, wala ka naman niyayaya or... Wala po. So, nung mga anong oras po ito nangyari, kailan po ito nangyari, tatay? Alaw na. Alauna ng madaling araw. Araw. Opo. Bakit tay? Anong meron dun sa Barangay Begonia kung bakit meron na sayawan? Fiesta po. Piyesta. So, madalas ka talaga, tatay, na nakikipagsayawan pag may mga sayawan sa mga kalapit na barangay? Hindi naman po, bihira lang. So, first time po ito mangyari na meron po sa inyong nanakit dahil sa isang sayawan? Ganun nga po. So, ngayon, tatay, ano po ang nais mong mangyari? Pagbabayarin ko sila sa mga atraso nila sa akin. Kasi hindi nga ako makapagtrabaho. Tsaka, lalo ngayon, iniinda ko yung sakit ng ulo. Opo. Pero Pero, yung sugat ko, siyempre, halos pag sa gabi, opo. hindi ako makatulog kasi masakit yung ano ko eh. Masakit ulo ko. Opo. Pero nung nasa ospital ka, tatay, ano daw sabi ng doktor? Sa kalagayan ng tinamumong sugat dyan sa ulo mo, tatay? Kayang-kaya pa naman daw sabi ng doktor. Pero kinain nila yung sugat ko eh. So, sabi ng doktor, malayo daw sa bituka. Malayo na po. Opo. Pero ngayon, tatay, meron kang iniinom na gamot at linalagay po dyan sa sugat. Wala nga po eh, kasi wala naman pong pambili. So, hindi mo pa po ito na follow-up, check-up po itong sugat nyo, tatay? Wala pa ho.
Pero before ito mangyari, tatay, ano po yung trabaho nyo, Tatay Dominador? Construction po. Construction, na sa ilang araw na po kayong natigil sa pagtatrabaho dahil sa natamong sugat. Umpisa nga po nung mga patatlong araw ngayon. 3 araw. So, sana po kayo kumukuha ng panggastos nyo po sa pang-araw-araw, tatay. Yung sa kapatid ko, may trabaho rin naman. Opo. Maliban, tatay, sa pagiging construction worker, ano po yung pinagkakakitaan natin? Wala nga po eh. So, yun lang talaga yung hanap buhay mo, tatay, ang pag-construction. Dati nagsasadya din ang paggawa ng tinapay, Opo. naggagawa ko ng donut. Sa pamilya nyo, tatay, sino pa po yung nagtatrabaho sa inyo? Dalawa lang po kaming magkapatid. So, wala ka pa pong asawa, tatay. Po. Ikaw ba, tatay, tatanungin ko lang, mahilig ka ba talagang uminom? Bihira lang po. Sige, sinasabi mong bihira, opo. So, bihira ka uminom. Pero pag nakakainom ka, tatay, kamusta yung ang sarili mo, tatay? Base na rin sa nakakainuman mo. Okay naman po. Wala naman pong problema. Hindi ako naghahanap ng away. Ay pagkatapos ng inom, uuwi. Matutulog. So, kumbaga, yan yung routine mo, tatay, sa tuwing nalalasing ka na, ay uwi ka na lang ng bahay para matulog. Opo. So, hindi ka pa nasangkot sa anumang gulo dahil sa pag-inom mo, tatay? Ay, hindi naman po. 100% po yan, tatay. Opo. So, kilala ka na talaga sa barangay nyo na manginginom pero hindi naman ang gugulo. Hindi. Gaano ka kalakas tayo uminom? Mga 2 bote o 3 ganyan. Pero may mga kadyano din po ako. Opo. Kumbaga, 2 bote, sakto na yun, tatay. Kumbaga, 3 kayo, sakto na yon sa isang gabi. Tamang-tama na yun na pampatulog. Opo. Pero dyan sa barangay nyo, wala ka naman na record? Pa? Wala ka naman, tatay, record dyan sa inyong barangay? Wala po. So talagang sinasabi ni tatay na talagang behave na behave si tatay. Lalo na kung nakainom, ay kung lasing na siya, umuwi na lang at matutulog. Kumbaga, kota na si tatay. Opo. Ayan, sige. Ang gusto mo, tatay, dito sa dalawa, ano yung mensahe mo dito sa dalawa? Ang gusto ko po sa dalawa, magbayad sila ng gamit sa sa sarili ko. Apo. Kasi hindi nga ako makapagtrabaho. Kasi iniinda ko yung tugot ko. Opo. So, ibig sabihin, tatay, nung na-hospital ka, walang tulong mula dito sa dalawang gumawa niyan. Wala pa po. May bayaran pa nga po rin eh. Nasa magkano para ho ito, Tatay Dominador? Mga 1 po. 1-2. Opo. Wala pa doon yung arawan mo, tatay, sa pagtatrabaho bilang construction. Wala pa po. Nasa magkano na lahat, tay? Kung i-estimate natin or i-add natin, lahat. Mga gagastos ko, mga 4? Nasa 4,000. Kumbaga, yan na yung kabayaran ng perwisyo na idinulot sa'yo nitong dalawang nasa likod ng pamumukpok sa ulo mo, tatay. Opo. Yan, sige. Wala pa nga po doon yung yung gamit eh. Wala kayong mga... Opo, sige, tatay, kasi kanina ay sinusubukan natin na tawagan po itong dalawang nasa likod ng pamumukpok po sa inyo, ngunit hindi po namin ma-contact po itong dalawa. So,
idaan na natin ito sa barangay, ano tatay? Para naman sa inyong kasunduan o kung nais nyo pang magkaayos, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Kapitan Ray Obre ng Barangay Bigonya, Viga, Catanduanes. Magandang hapon, Kap. Magandang hapon po, sir. Opo, maitanong ko lang, Kap, nakausap nyo na po ba itong inireklamo ni Tatay Dominador? Hindi pa po, sir. Opo. Ano po yung masasabi natin sa regarding po dito sa nangyari, Kap? Hindi pa kasi nakakausap, sir, yung dalawa, sir, makakapag desisyon lang tayo, sir, yung pag nakausap natin yung dalawa. Opo. Pero meron po kayong alam sa nangyaring pamumukpok po dyan sa inyong barangay? Ang nakarating po sa aking impormasyon, sir, unang nangyari na po ito sa barangay ng Magsaysay. Noong nakaraang pista rin, May 25. Opo. Sino naman yung sangkot, Kap? Yung dalawang ito, yung namukpok, sir, yun din daw ang nangorsunada doon sa taga Magsaysay. Itong pinukpok, wala daw itong alam, hindi ito kasali. Opo. Kumbaga, siya lang yun na pag-initan dito, parang nadamay siya. Opo. So talagang masasabi natin, Kap, na itong dalawa na kabarangay nyo po ay talagang mahilig man trip po pag in case po na nakainom po itong dalawa. Yung isa lang po na, yung pumukpok po, yun ang palagi nakakarating sa aking balita na mahilig siya mag-ano sa mga mangorsunada. Opo, mahilig mag-amok po itong isang suspect. Opo. Opo, dahil po dyan, ano po ang naging action natin po dito, Kap, regarding po dito sa nangyari? Ang unang action po namin, sir, nagpadala kami ng summon para nga sa bukas na paghaharap namin sa barangay. Opo. So, Yun lang po muna, sir, ang nagawa naming sumod lang po muna, sir. opo, so ibig sabihin, Kap, meron po itong naka-schedule po na pagharap po itong dalawa. Opo, sir, bukas. Opo, maitanong ko lang, Kap, kamusta po itong inireklamo, itong dalawa dyan sa inyong barangay? Meron po ba itong mga record? Wala pa naman po, sir, ngayon pa lang. Itong dalawa, taga dyan po talaga sa inyong barangay, sa Barangay Bigonya. Opo. Opo. Nung mga araw na yon ay meron pong okasyon sa inyong barangay kaya't may sayawan po dyan sa plaza. Opo, sir. So first time po ito mangyari na meron ganito sa inyong barangay? Dati may mga ganyan din pero walang nangyaring ganito may dugo na may duguan na nangyari. Pero ngayong dito sa dalawang to. Opo, may tanong ko lang po, Kap, bakit po hindi po agad napatawag po itong dalawang suspect dyan po sa inyong barangay? Ang reklamo kasi, sir, kinaumagahan pa sila nagreklamo itong pinukpok. Opo. Ngayon pa, tapos, kahapon po sila nagreklamo. Opo. Ngayon lang po namin napaserve yung summon kasi pinahanap ko po yung dalawa. Opo. Itong si yung Bini Cardenas, doon po pala ito nakatira sa Panganiban. Opo. Ito pong isa, si ano ba to? Kevin, nung pinapuntahan ko po ng umaga, wala rin po.
po kasi hinatid daw yung lola doon sa Biga Opo. kasi magpe-pay out nung sa senior. Opo. Kaya hindi pa po sila nakakapagpirma doon sa sumong po, sir. Opo. Sige po, Kap. Dahil po dyan, makikipag-ugnayan po kami sa inyo para sa mangyayari na harapan nilang tatlo. Ano po, Kap? Opo. Opo. Sana'y mabigyan din ito ng, kumbaga, leksyon at paaral po itong isang suspect. Kumbaga, sabi nyo po na madalas po itong nag-aamok ng away para hindi na po ito maulit at hindi na pa makapangbiktima pa ng iba. Ano po, Kap? Opo, sir. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po sa inyo, Kapitan Ray Obre ng Barangay Bigonia, Viga, Catanduanes. Apo. Yan, para naman sa legal na aksyon, makakapanayam natin si Police Corporal John Kenneth Ulalo, ang Assistant Investigator ng Viga Municipal Police Station. Magandang hapon sa inyo, Corporal. Magandang hapon po, sir. Ako po si PCP Ulalo, Assistant Investigator po ng Biga MPS. Apo, sa ganito pong sitwasyon po, sir, ano pong maaring maisampang kaso ni Tatay Dominador kung sakaling magpa siya po siyang magsampa ng kaso laban dito sa dalawang pumukpok po sa kanya? Bali po, sir, kung halimbawa po hindi sila maayos sa barangay, pwede pong magsampa ng kaso si Sir Domingo ng slight physical injuries po. Base na rin po yun sa medical na examination na ginawa po sa hospital na kung saan po ay yung araw ng pagpapagaling ay abot lamang po sa isang araw hanggang 9 days po, sir. Opo. Ano po ang magiging proseso po nito, sir, para makapagsampa ng formal na kaso po ito si Tatay Dominador? Yun nga po, sir. Ang magiging proseso po nito, ipapasumon po ni Kapitan yung dalawang suspect at yung victim kung saan po ay inimediate sila sa barangay po. And then, halimbawa po, sir, hindi sila magkaayos, sika po magbubuo ng pangkat, ito-turn over sa lupon, Opo. kung saan ay magkakaroon naman po ng mediation proceeding po, sir. Apo. Kung meron ko pong mensahe po dito, sir, sa dalawang gumawa, ano po yon? Ang magiging mensahe ko lang po, sir, sa dalawa, sir, sana maging responsable kung anong ginawa nila, panugutan nila, magbayad kung anong damages na nagawa sa victim kasi kawawa naman po, sir, yung tao. Apo. Hindi makakapagtrabaho ng 9 days. Apo. Kaya sana mabigyan ng tamang kabayaran po. Apo, so ibig sabihin, sir, kung in case na mag-demand po ito si Tatay Dominador ng pera, ay maaari po itong dapat ibigay ng dalawang suspect pag napatunayan po na ginawa nila itong krimen. Yes po, sir. Halimbawa po, sir, ang araw na kinikita ni sir ay minimum 500 pesos. Apo. Sa 9 days po, sir, pwedeng pabayarin yung dalawa. Apo. Kung ano yung kinikita ni Sir Dominador, yun din po yung kailangan bayaran po, sir. Apo. Dahil po dyan, before po kita bitawan, sir, ano po yung panawagan natin sa publiko in case po na may mga ganitong sayawan na uso talaga pag nakakainom ay nagkakainitan at nauwi sa pisikalan? Ano po yung panawagan po natin, sir? Ang panawagan ko lang po, sir, kung halimbawa may mga okasyon man na sayawan, inuman, sana wag na nating idaan sa init ng ulo. Kung nakainom man, umuwi na lang siguro. Kasi madali lang po, sir, maghanap ng problema at mahirap pong labasan. Tama po, Yes, sir. Apo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Police Corporal Ulalo, ng Assistant Investigator ng Viga Municipal Police Station. Maraming salamat po, sir. Thank you po, sir. Thank you po. Apo, balikan ko lang si tatay, Tatay? Hello, tatay? Hello, Tatay Dominador? Hello po. Apo, narinig nyo po ang pulis at ang barangay. Sabi ng barangay, magkakaroon po kayo ng pag-uusap dyan sa Barangay Bigonia. Opo. Opo, at in case na hindi po kayo magkasundo, sabi ni Police Corporal dyan sa Biga Municipal Police Station, ay maaaring ka pong magsampa ng kaso na slight physical injury sa laban sa dalawa at pwede kang mag-demand ng
danyos sa nangyari po sa inyo. Ano, Tatay Dominador? Opo. Apo. At maliban dyan, Tatay, dahil sa may kailangan kang medikal, ito makakausap natin sa kabilang linya ng ating telepono, si Ma'am LV Sedeño ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon. Good afternoon po sa ating mga, sa mga nanonood sa atin at sa mga nakikinig sa atin. Opo, meron po ang lumapit sa atin, Ma'am LV, na taga Viga Catanduanes. Hindi pa po napapatingnan itong pinukpok ng bato sa ulo. Ano pong maaaring maitulong po ng Ako Bicol Party List regarding po dito? Tanong ko lang po, may request mo si tatay ng CT scan? Opo, kailangan po, Ma'am LV. Meron na po siyang request? Ay, sige, balikan ko lang si Tatay, ano? Tatay Dominador, Po. meron ka na bang request sa pagpa-CT scan po dyan sa ulo nyo, Tatay? Wala po po. Ayan. Ma'am LB, wala pa po siyang request. Kasi ang gagawin po ni tatay, papacheck up po muna sa doktor para malaman natin kung ano talagang kailangan gawin sa pasyente. Apo. Hindi tayo pwede mag-proceed ng CT scan without na request ng doktor, ano? Apo. Kasi radiation po yun kung malalaman natin. Radiation po ang CT scan. Apo. So, kailangan po ng request ng doktor para malaman magawa ang procedure. Apo. At in case na kailangan po ni Tatay Dominador na mag-undergo Yes, po in sa... case po. Apo. Yes, in case po na kailangan ni tatay ang ng doktor po ay nag-request ng CT scan, meron naman po tayong mait na pwede natin gamitin sa mga hospital o sa center na nandyan sa Masbate. Kapitan lang po natin yung ating Bicol coordinator. Willing naman po silang tumulong anytime. Apo. Ma'am LB, i-correct ko lang po ikaw, ano? Sa Viga Catanduanes po ito nangyari, Ma'am LB. Yes po. Meron po tayong coordinator dyan sa Catanduanes. I-locate na lang po natin, para mabigyan ng tulong si tatay sa kanyang CT scan para may share sa ating mait. Opo. Ibig sabihin, meron pong maitutulong po ang Ako Bicol Party List sa medical ni Tatay Dominador. Yes po. Ang lahat po nagagawa ng paraan ng Ako Bicol. Kahit po nasaan tayo sa sulok, nasaan sulok po tayo ng Bicol region. Apo. Meron po tayo mga offices, meron tayong mga coordinators na handang tumulong. Apo, yan. Tatay Dominador, narinig niyo po si Ma'am LV. Tatay Dominador. Opo. Apo, in case po na kailangan mo na pong magpa-check up as in case po sabi ng doktor ay kailangan mong i-undergo sa CT scan, ay ililibre na po ng Ako Bicol Party List. Meron pong MAIP ang Ako Bicol Party List dyan po sa Catanduanes. Ayan, balikan ko lang si Ma'am LB. Ma'am LB, maraming salamat po. Yes po, thank you so much and God bless po. Ayan. Lahat. Apo, yan po si Ma'am LB Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Tatay, anong masasabi niyo, Tatay? Sagot na po ng Ako Bicol Party List in case po na magpa-check up po kayo at i-undergo po sa CT scan po itong ulo niyo, Tatay. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Ayan. Sige, Tatay, kung meron kang huling mensahe po dito sa dalawang gumawa po sa inyo, ano po yon? Kamong naggibo kayong dalawang gumawa sa akin, magbabayad kayo para mabigyan kayo ng disiplina. Apo. Para hindi nyo nagawin sa iba yan. Tama po. Sige po, Tatay, meron po kaming team or staff po na aalalay po sa inyo para sa mga susunod na proseso para mabigyan po kayo ng hustisya laban po dito sa dalawang gumawa po sa inyo. Opo. Apo, sige. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, binata sa Piudoran Albay na wala umano sa katinuan dahil sa stress sa module ang ating Ora mismong pagtugon sa kanyang pangangailangan. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo.
aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindogabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, itong mga kaaksyon, makakausap natin via Zoom ang mag-asawang Helen at Roberto Paloyo na mula sa Piudoran, Albay. Ang kanilang hinaing, 4 na taon na raw wala sa katinuan ang kanilang 17 taong gulang na anak at nais nila itong mapasuri sa espesyalista. Magandang hapon sa iyo, Nanay Helen, Tatay Roberto. Gandang hapon din po. Apo, kamusta na po kayo ngayon? Ito po, okay naman po. Apo, ano po ang pangalan po nitong anak nyo? Charles po. Ano po, Nanay? Charles. Kale. Charles po. Kalen. Tama po, Nanay? Charles po. Apo, maaari nyo bang maikwento sa amin, Nanay, kung anong nangyari po sa kanya? Bakit tumantong sa nawala po ito sa kanyang sarili? Ano po, tungkol po sa module, umpisa po noon, parang nag-iiba na po yung kilos niya. Parang ano na po siya, hindi na sumusunod sa ano namin, mga sinasabi sa kanya po. Tapos po, parang iba na po yung ano, gusto nga po noon mag-victim po, nagbibitay na po. Tapos po, ano, inanuan po namin ng ano, albularyo, dinala po. Tapos po, ano, sabi, ano, na si Saniban. Tapos po, wala naman nangyayari po. Ngayon po, ano, dapat na, ano na po siya, hindi na siya nagsasalita, hindi na, lagi na lang po sa loob ng bahay, hindi na po lumalabas. Tapos po, ano po, gusto namin na humingi po kaming tulong sa Ako Bicol, Abagura mismo na gusto po namin mapagamot po yung anak namin na si Charles po. Kasi wala naman po kakayanan po sa mga bulong po, sa mga gamot po, wala kami po kayang maitustos po sa anak namin. Kaya po, lumapit kami po. Opo. Tapos, Nanay, maitanong ko lang, maiputol ka lang. Nanay, kailan niyo po napansin na meron na pong kakaiba dito kay Charles? 2020 po. 2020? Opo. So, 5 taon na? Opo. Anong grade po sana ito, Nanay? Itong si Charles? Grade 7 po. Grade 7? Opo. Nung kasagsagan po ito ng COVID? Opo. So talagang module talaga yung pag-aaral noon, ano? Yun po. Ano yung napapansin niyo po sa kanya, Nanay? Siya ba'y nahihirapan? Nahirapan po. Tapos, lagi po siyang nag-ano po, na masakit yung ulo. Lagi niyang binabasa yung ulo niyan tubig. Tapos, uminom po siya ng alcohol. Yun po, yung ano niya. Tapos po, hanggang ngayon po, hindi na po siya nagsasalita. Kaya po, gusto namin mapagamot siya. Opo. Pero nung bata po ito, Nanay, wala naman po itong nararamdaman, normal naman siya? Normal po siya.
Opo, so ang tinitingnan yung dahilan ay regarding po dito sa module. Kumbaga na-stress po itong anak nyo, kaya na umantong po dito sa pagkakawala po nito sa sarili. Opo. Opo, sa loob po ng 5 years, nanay, hindi nyo po itong napatingnan sa doktor. Napatingnan naman po. Opo, ano daw yung sabi ng doktor, nanay, sa kalagay ni Charles? Ano naman po yung sa gamot po, binigyan naman kami. Yun po ang inano namin, tuloy-tuloy po yung pag-inom niya. Kaso po, tinitipid namin kasi wala naman po kami trabaho yung asawa ko, wala naman trabaho po. Opo. Ngayon po, ngayon po, nandyan lang siya sa bahay, hindi lumalabas ng bahay. Opo, pero nung pina-check upan nyo po ito sa doktor, meron bang ibinigay na gamot po ang doktor na dapat inumin po ni Charles? Meron po. Naiinom niya naman po ba, nanay? Nainom naman. Pero, kumbaga, walang epekto po itong gamot hanggang sa lumanan na lang itong iniinda po ng anak nyo. Wala naman. Opo, pangilan po ito? Opo, pangilan po ito si Charles sa magkakapatid? Dalawa po. Dalawa po. Pangalawa? Opo. Sa tuwing po itong may assignment, nanay, sa itong module niya, sino po yung nakakatulong sa kanya sa pag-aaral? Tinutulungan na lang namin kasi ayaw naman niya, nagagalit pag may module, nagagalit na siya po. Nagwawala na po siya eh. Opo. Kaya tinutulungan po naman. Opo. Nung mga unang mga taon na nag-aaral pa po siya, kamusta yung mga grade niya, ma'am? Okay naman po. No. Okay naman po siya. Opo. Ano yung mga kadalas niya, ma'am, na kinikwento po sa inyo regarding po dito sa pag-aaral niya? Yun, rireklamo po niya sa amin. Yung module talaga po, ayaw niya ng module. Bakit po, nanay, ayaw niya pong mag-module? Masakit nga yung ulo niya. Siya ba'y nahihirapan, nanay? Nahirapan. So ano po yung ginawa po ninyo kung in case po na siya po ay nahihirapan sa kanyang takdang aralin o kanyang module? Pinatingnan naman namin sa mga manggagamot kung ano. Tapos wala naman nangyayari. Ganon pa rin yung kilos niya. Wala sa sarili, wala na sa isip. Opo. Kaya lumapit kami po. Opo. Ikaw po, nanay, ano po yung trabaho natin? Wala po akong trabaho kasi nag-aalaga po ako sa kanya. So ikaw na po yung nag-aalaga sa kanya, nanay? Ako po. Opo, yung panganay, nanay, ano po yung sana po ito nag-aaral? Hindi na nag-aaral siya. Yung panganay, nanay? Yung isa pong Hindi anak? nag-aaral. Hindi po nag-aaral siya. Hindi po nag-aaral? Nag-aaral din po. Anong grade na po ito? Yung isa? K-12 graduate. Magka-college na ngayong taon. Opo. Opo. Ikaw, tatay, ano po yung trabaho nyo, tatay? Nagkukupras lang po. Kopra. Opo. Nasa magkano naman po yung kinikita natin sa araw-araw, tatay? Kunti lang po kasi 3 buwan lang bago magkupras po. Pero ngayon, tatay, meron po bang ininom na gamot si Charles hanggang ngayon? Meron po, yung lang po. Vitamins lang yan. Vitamins. So, nagkakasya naman itong kinikita mo, tatay, sa pang-araw-araw nyo at sa gamutan po ni Charles? Hindi naman po sapat kasi mahal po yung gamot eh. Mahal po talaga itong gamot. Nasa magkano po ito, tatay? Mahigit po 50 plus po yung katulad yung isang tablitas. So may mga araw, tatay, na hindi po talaga nakakainom ng gamot po ito si Charles?
Nakainom din po. Di araw-araw, paminsan-minsan lang po. Paminsan-minsan ay hindi po siya nakakainom ng gamot. Opo. At ngayon, tatay, ay gusto nyong mangyari ay mapatingnan po ito sa doktor, itong kalagayan po ni Charles. Opo. Gusto ko sanang mapatingan kasi kawawa naman po. Kumbaga, bilang ama na nakikita nyo itong sitwasyon ng anak nyo ay mahirap po sa atin. Ano, tatay? Opo, mahirap talaga. Paano nyo po na pagsasabay, tatay, itong pagtatrabaho at pag-aalaga po dito kay Charles? Ano lang po, konting taga na lang po para magkakaos din. Opo. Nanay, anong yung mga kadalasan na ngayon na ginagawa po ni Charles? Ayaw po maligo lagi na lang sa loob. Opo. Hindi naman siya tatay na nananakit. Hindi naman po kasi lang po. Opo. Kumbaga, yun lang yung ayaw niya, ayaw niyang maligo. Ayaw na maligo kasi pag ginalamig niya, lagi. Opo. Nagtatago na lang lagi sa loob. Bakit, tatay, umabot sa 5 years na hindi niyo po pa itong napapatingnan itong anak niyo? Bakit matagal niyo po itong, yung huli po na napatingnan niyo po ito sa doktor, itong anak niyo? Kapos po sa budget. Kaya, hindi po. Opo. Patingnan. Diyan po sa inyong lugar, tatay, gaano po kalayo papunta dun sa ospital? Malayo din po. So, isa pa sa iniisip nyo ay malayo, tatay, diyan sa inyong lugar, itong ospital. Nasa 12 kilometers din po. Nasa magkano na yung pamasahe, tatay? Balik po, balikan. Magkano po, tatay? 200 po. 400. Opo. Sa inyo na po ito, in case na sumama po si nanay, tas ikaw, tapos yung anak nyo. 400 pesos na po ito, per head po ito. Isa lang po. Isa lang. So, aabot ng 1,200. Papunta lang, balikan na po. 1,200, balikan na po ito sa inyo. Opa. Sige. Sige, tatay, para sa agarang pagtugon sa inyong alalahanin, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LV Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Tanong ko lang kay tatay at kay nanay. Napatungan na ba yung anak nila sa ligaw kasi meron tayong center, yung sabi nga behavioral center. Meron tayo yung libre, I think mura lang naman yung bayad doon. Opo. Kasi parang ang problema ng bata is hindi naman siguro, hindi ko maintindihan ko sa pinapaliwanag ni nanay sa tatay. Yung module ba yung naging dahilan? Para kasi ang babaw ng dahilan kung yung module ang dahilan, di ba? Opo, na-stress daw, Ma'am LV. Stress lang talaga or ibang problema yung data na dapat nating i-work out. Opo. So para po sa para po masiguro natin kung taga saan ng lugar sila tatay, pumunta po sa RSU sa lugar nila. Opo. Pagawa po ng referral, papunta sa atin sa BISMT. Meron po tayong espesyalista sa mga ganyang may problema sa pag-iisip yung mga bata o yung pasyente. Para matingnan po sila ni Dr. Morico or something. May isa pa tayong bagong doktor. Every Thursday po yung consultation sa kanila. Apo. Kailangan lang natin referral tapos pa-schedule sila ng check-up. Kasi alam mo, yung doktor natin kulang sa mga ganyan, di ba yung mga psychiatrist, kulang yung doktor natin sa Bicol. At yung mga gamot naman yan, if may medical certificate na siya, pwede natin hingin ng tulong. Marami tayong fund. Ako, Bicol, Opo. maraming fund ikong salbi para matulungan yung mga ganyang klase ng gamutan. Opo, tamang-tama po, Hindi na po ma'am. problema ang pagpapagamot. Opo. Tamang-tama po, Ma'am LV, kasi meron daw na iniinom na gamot po ito. Yes, sir. Opo, tamang-tama, Ma'am LV, kasi may iniinom daw po itong gamot, kaso mahal.
Opo, yung mga gamot naman po yun ay libre sa RH. Libre po yung binibigay ng ating health center, sa mga antidepressant. Apo. Meron tayong fund na pwedeng ibigay sa kanila. Every 3 months po ba, doon natin i-request sa SWD to our fund para po yung pasyente ay humaling ng tuluyan. Apo. Tama po, ma'am. Paano niya po itong makukuha, ito ni nanay? Kailangan po, sir, ganito nga, di ba? Kasi taga-saan ba sila, sir? Taga-saan po yung pasyente? Taga Piudoran Albay po, na, Ma'am LB. Taga Piudoran. Punta po sila ng Piudoran, IHU, kung sila ng referral para madala sila sa atin dito sa BRSMC. Apo. At kung may available po silang dokumento... Tayo na mismo sa Tabang mismo, tulungan natin silang makausap yung doktor kung kailan sila pwedeng dalhin. Apo. Since malayo yung lugar nila. Apo. At meron po sila ata, Ma'am LB, na dokumento mula sa nauna nilang pagpapacheck up. Yun lang pong referral from resident nila, ha? Apo. Pagdating po sa atin yung mga test na gagawin, anything po na pwede na available naman po sa atin, lilibre po natin yan sa Ako Bicol Mait. Ayun. Wala silang babayaran. Apo, sige, balikan ko lang si nanay. Nanay? Hello, nanay? Ayan, balikan ko lang si nanay, Nanay Helen? Opo, narinig niyo po si Ma'am LB na sasagutin na po ng Ako Bicol Party List yung pagpapacheck up po nitong anak niyo at in case po na kailangan po ng gamot ay sasagutin din po ng Ako Bicol Party List. Salamat po. Apo, anong mensahe po natin sa Ako Bicol Party List, nanay? Umingi po kaming tulong sa Ako Bicol po. Tabang oras mismo. Tapos po, gusto lang namin po na ma-check up po yung anak namin, saka ma-CT-scan po, mapagamot po, kasi wala naman po kami financial na magkakayanan sa pagpagamot po. Kaya po, umingi po kaming tulong sa Ako Bicol po. Opo. Tabang Oramis. Eto nanay, makinig ka po, kanina siguro hindi nyo po narinig si Ma'am LB, ay sagot na po ng Ako Bicol Party List. Ito pong pagpapacheck up po ng anak nyo at in case po na meron pong gamot na ibibigay po ang doktor ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Ano, nanay? Opo. Apo, anong mensahe natin sa Ako Bicol Party List, nanay? Salamat po malaking salamat po na natulungan po kami, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Salamat po na malaking salamat. Tapos po sa tumulong po sa amin si Derek po na mga kasamahan po niya. Salamat po sa kanya. Salamat po. Apo, may gusto ko lang itanong kasi sabi rin ni Ma'am LB kasi mababaw o yung sinasabi nyo, nanay, na dahil sa module po itong nangyari po dito sa anak nyo. Meron pa po ba itong ibang dahilan kung bakit umabot po sa ganito ang sitwasyon ng anak nyo? Basta po yung nag-aaral po siya, nag-iba po yung kilos niya, na po siya, nagwawala, pagdating sa bahay, nagwawala, tapos na po yung ginagawa, bumalik po siya sa pakabata po, naglalaro ng mga madudumi po sa basurahan, kung ano-ano po, tapos inaano na yung mga tanim po ng mga saging, inaano niya po. Opo, sige. Kumbaga, kahit kayong nanay ay blanco po sa nangyari po dito sa anak nyo. Kung kaya't dapat talaga ay mapacheck upan natin ito sa doktor para malaman po natin kung anong naging dahilan po talaga ng nangyari po dito sa anak nyo. Ano, nanay? Opo. Opo, sige. Balikan ko lang si Ma'am LB. Ma'am LB, maraming salamat po, Ma'am LB. Yes po, maraming salamat din po ay nanay. Asahan niyo po na Ako Bicol Party List, si Kong Saldi and sa Kong Redin. Nandito po kami upang malalay po hanggang sa gumaling ang inyong anak. Kailangan lang po sa sakripisyo para madala yung anak nyo dito sa amin. Ano po? Apo. Ako Bicol po, handa po laging tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. Yan po ang programa na ni Kong Saldi na lahat dapat pantay-pantay ang tulong. Wala dapat naiiwan. Lahat dapat nagpapagamot kasi libre po pagpapagamot. Maraming programa ang DOH, ang Ako Bicol Party List.
Panagrab po natin yung opportunity na magamot ang ating pasyente. Tama po, Ma'am LB. Yan po si Ma'am LB Sedeño. Siya po ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ma'am LB. Thank you po and good day. Opo, balikan ko lang si nanay at tatay. Nanay! Opo, bukod pa riyan sa tulong ng Ako Bicol Party List, ay meron pong handog po sa inyo ang aming program. Tanggapin niyo po itong tulong namin, ang aming, ito po, grocery pack mula sa aming program Tabang Ora Mismo. Salamat po. Yan. At nanay, maraming salamat po, Nanay Helen at Tatay Roberto. Asahan nyo pong aalalay po ang aming team sa mga susunod na proseso at pagdadaanan po ng anak nyo para mapatingnan po ito sa doktor at gumaling na po ito. Opo. Salamat po. God bless po. Apo. At yan ang mga ora mismong tinugunan at inaksyonan ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panurin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora Mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora Mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora Mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga... Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit